sasagot. Tanong ka. Daya niyo siya sa... Kumain ko ng joke sa hotel, gano'n. Wala. Minto ka Dapat di na tinatanong kasi kung ano nang buhat ang tayo. Okay. Number. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 Pahingi tubig. Anong yun? Bitikman. Pahingi tubig. Number 60. Huwag ganun ka. 62. 4, 6, 10, 12, 14. Ay, ako na ba? 16. Ayan na lang to. 18. Part 1, part 2 naman yan eh. 1. Ha? 21. 18? 23. Ako 18. Ah, okay. 23, 25. 27. 28. 30. 32. 34. 36. 37. 39. 41. 42. 42. 43. 44. 45. 47. 48. 49. 51. 52. 54. Ano ba yung nabanggot mo talaga sa akin? 57. 16. Kaso ba yun? 62 daw. Oo. Okay. Kala ko sa ako. Daya. Mag-isip pa tayo na iba. Marami pa yan eh. White chili na naman. Okay, white chili. Hindi yung yan. Daka pa rin bago. Tama doon, tama doon. Yun na. Kaya tanga daming. 君の虜になってしまえばきっと Okay lang tayo. Hindi po pula sila eh. Okay, number. Hindi ata kita Lods. Number. Usog kayo dito para kita. Ito. Number 33. Oh. 3. 5. 7. 11. 12. 14. 15. 17. 18. And then. Ha? 21. Bigla siya. 22. O yung 24. Baka biglang sumunod siya. 28. 30. 32. Oo, diba? 32 lang. Ha? 32. 32 lang ba? Oo. Ulit. Ano yung sabi mo? 32. Oh, 33. Yeah. Hindi ko alam eh. Basta nagbilang lang ako. Dahil yun yung mali. Hindi ko na alam din kung anong number ka. 33. Piling ko dito ngayon. Bite. Bite bawang. Okay, bite na bawang. Huwag na lang yung balik na lang sa akin. Bumat na sa kanya. Kakagat pa ng bawang. Bumakan ko ba? Oo, pinalatan ko kayo sa akin. Bumat na sa kanya. Kakagat pa ng bawang. Hindi ko nga katay sa'yo no? Oo. Hindi pa. Sarap yun ba? Sino na? O, ikaw na. Next harsh. Ayun. Next. Saan? Okay. O, number. Pangit ka natin ito. 24. Oh. 2. 4. 5. 7. 9. 10. 11. 12. Saan ko ito yan, no? Basta rin. 14. Huwag na, huwag na. Hindi, 14. tanggalin mo lang yung plastic. 16. 18. 20. 1. 22. 23. Bubo, tinik-tinik. Ubo, tinik-tinik. Bubo, tinik-tinik. Ay, tanga, hindi mo pala. Huwag mo tingnan na, alam mo na yung maliliit eh. Ang dami ko. Hirap ka. How many times do you masturbate in a day? Okay, dalawa. Number. 34. 2. 4. 6. 8. Ilan daw? 9. 34. 12. Wala pa yung mga personal ah. Ano na yun natin ito? Ah, 12. Ikaw? 10. 15. 22. 22. Ha? 20. 21. 25. 27. 29. 31. 32. 33. Bubo lang to. Bubo. Bubo. Hindi, sinabura niya lang dalawa. Ang mga isa, di si kuya din lang.
Tamak mo ka. Dilim si bro. Ano yan? O yan, tagal. Sabihin mo sa mama or girlfriend mo na nakabuntis ka. Tawagan mo. Lods. Tawagan, Lods. Tulog-tulog na si mama, so si Ashna na tawagan niya. Hindi na ako gusto. Simple. Oo nga, di tawagan mo. Sinabi ko na. Tawagan nga, yung nakalagay. Tawagan nga. Yung nakalagay, tawagan. Pwede nakabusit ako. Kasabay-sabay na niya. Nabuntis ako. Nabuntis ako. Nabuntis niya ako. Vlog lang yun. It's a prank! Narinig ka ni mama. Ano? Narinig ka ni mama sa... Tama, gawin mo. Nakabuntis ako. Nakabuntis ako. Ano? 20. Pati niya pataas? 21. Oh. 1, 2. 4, 6, 7, 8, 9. 11, 12, 13, 14, 17. 19, 20. Sabi ko yung lods. Oh, hindi naman niya alam eh. Wala sa kanina nung ginagawa yung questions. Hindi naman pinangalanan yung bro. Pencil. Ha? Bite? Bite. Sige, okay, bite. Oh, bite. Ay, nakita mo daw. Nakita mo sa camera natin yung bite mo. Oh, last 4 na to, last 4. Tapos mamaya, iisipin ka na. Yung bite sili lang yung ano, bitili. Bitili. Oh, dali. Bitili ka kanto. Pakita mo dun. Makita mo sa camera, bitili. Ah, idol. Hindi mo. Okay. Okay, balik dun. Kaya sa'yo na yan. Baka mamaya, bite ka ulit. Pag may cycle. Hindi ko lang. Tinatawa mo kanina, bloopers yung mga bitili. Hindi ko pagpupuyatan ko ayan. Bukas Mas ako piling ng tulog. ice ka doon. Ano? Spell ng ice niya. Ah. I, kasi AYS. A-C-E, Ace. Okay. Oh, number alin? Number 45. Oh, 1, 2. 2, Ito. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 18, 20. Kuya, paabot na yun ay. Yung Kuya, tayo tubig. Uy, ito. Ako. 24, 26, 28, 30, 32, 36, 40, 43. 43. Ay, 43 ba? Ako kayo, 44. Hindi ako. Hindi ako gumawa nito. Maganda yung toothpaste. Ikaw? Ikaw? Kumain ka ng Oh, toothpaste. toothpaste. Baka Toothpaste lang pala, yun lang. Dali. Ay, huwag yan, yun na lang gamit. Ay, huwag close up yan. Oh. Wag, allergy ka kami na lang pag-date. Magpapagyan kasi ibang ano. Eh, kain na. Kakainin? Nakain na. Okay, ay lang. Hindi ako. 82. Wala pa. Wala pa. Takpo lang. Hindi ko. Wala. Ano ba naman natin? Ito? Ulit. Okay. 4, 6, 8, 10, 14, 16, 18, 20, 22. Ako muna. 21. 22 ba? Oh, ito. Ah, 80 siya, di ba? Oh, 20. 21, 23, 24, 25, 27. 29, 31, 36, Last number. 35, 37. 39, 41, 43, 45, 47. 51, 53, 56. 57, 59, 61, 65. 67, 72. 74, Nakasan niyo ba yun? 78, ay 73, ay 72. Totoo. Ha? 71, 72, 74, 76. 78, 88, 88, Ah. 78, 80. 80, 80 siya. ay dito, ay dito, 82 ka. bolot, Wala na, sinabi mo na. 80, Hindi niya alam eh kung anong number eh. bulog, may taon ka, ay
Ang taon ka, kakantaon ka. Ako magbasa. Kaya medyo kindergarten na ang ganun eh. Ang taon ka. Ilang taon ka nakatikim na? Para about 15. Oo, nasagutan niya. Ilang taon ka na ba ngayon? 16. 15. Kalapang. Ikaw, makakata, 16 ka na. 15 ka pa lang? Totoo, 15 ka pa lang? 15 ko na. 15. Dapat 15 grade 9 pa lang ako. Every 2 taon ka mag-birthday. Every 2 taon. Yung totoo, ilang taon na nga. Hindi niya alam yung birthday niya. Hindi niya alam. 15. Yung kay Papa mo, tanga ka. Kailan ang birthday mo? May. May. Basta May, birthday mo. 2005. Oh, 16 ka na. Kasi may 16. Charing. Okay, next question. Number. Number 80. 80? Ay, ano lang? 49. Ha? Ano lang? 49. Ayan mo siya, gusto mo. 49 daw. 79. Okay, 79. Your number. Kanina ba tayo mo? 2. 3. Kanina ayaw mo lang 5. 7. 11. 7. 11. 9. 11. 12. Ano? Nakakatulog kasi pag ano ba? 12. 14. Paano yung tulog? 16. 18. 20. 22. 24. 26. 30. 32. Mag-workout. Dito ka para nakikita ka. Ano number sa'yo? Ano sa'yo? 33. Ikaw? 34. 30? 32. Ha? 32. 33. 35. 37. 39. Ano sabi niya? Hoy! 44. Ha? 41. Ano 43. May number na ano? 72 ba? 79. Hindi, 79. Okay. Ano number na ako? 32. Okay. 34. 45. 47. 39. 51. 55. 57. 59. 61. 65. 67. 69. 71. Oh, bibilang. 74. 74. 76. Oh! 76. 70. Ganyan ang tagal! 77. 78. Oh. Akala ko ako na eh. Nagawa ka? Bahala na magtanong. Okay na. Ano na lang, truth or dare? Hanggang sa matapos yan. Kasi part 1, part 2 naman yung video. Mag-dare tayo, tanong lang kayo. Kung pagpapalit mo ang girlfriend mo sa ano at bakit? Pagpapalit mo si Blanc sa pera, sa bahay. Sa aso. Sa girlfriend. Sa alak. Ha? Sa tropa. Let's go! Hindi ko nakikita. Hindi, sa ano? Sa Diyos siguro, sa Diyos. Magpapari ka? Ay, sorry. Ha? Ano na? Basta sa ano, sa Diyos. Okay, bawal mo nag-explain pala. Next. Explanation. Number. 31. Okay, number. 4. 5. Ako, 7. 9. 7. 14. 18. 16. 24. Ano? Ha? 24. Hindi ba naman magbilang? 28. 30. 31 na. Oo nga no, siya yung pinaka-hindi na. So, last question. Sa aran. Ano yan? Ano ba? Nakaihi ka na ba sa higaan? bata Basta ko. Okay. Roll. Roll ng bata ko. Easy naman. Hanggang ngayon nata. Ay, hindi ka ba? Okay lang.「君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実